class advisors from grade 1, from kinder to grade 6. And the parents who are here, and especially sa mga igil, mga students, mga pupils inside the one.
At tapos nabigla ako doon kanina na sasayaw pala yung yung parents. Sabi ko sasawa ka kanina na magpapantalon ako tapos magsasapatos. Sabi niya, wag na. Kasi, yun nga, di naman raw kami kasama. Nagulat ako kanina. Biglang pinasayaw kami mag-ama. Mag-smile ka naman? Lagi kasi nakasimangot. Mag-smile. Ang ganda-ganda ng suot mo, laging... Kasama sa Ayan po, good morning, good morning. Bale, ayun nga, tapos na nga yung okasyon ng anak ko dun sa school. At yun nga, sabi ko, nabanggit ko dun sa live ko nung isang araw na magla-live ako. Kaso, yun nga, mahina yung signal. Tapos, di nga ako nakaka-upload kasi mahina yung signal dito sa akin. At laging umuulan. Tapos, yung ina-upload ko, 2 araw na. Kumbaga, ikot lang din nakaka-upload. At yun, maraming salamat sa kapatid ko na nag-make up dun sa anak ko, sa pamangkin niya. At ayun, tapos na yung okasyon. Grabe, lakas ng ulan kagabi. Tapos, makikita nyo sa vlog ko, laging nakasimangot yung anak ko kasi may sinat na pala kagabi. Ito nga, naka-medyas. Nako, ay kanak. Nagkasinat na naman sa kagabi. Baka nabinat siguro. Grabe. Nagsayaw kami ng anak ko. At yun, naisip ko na matanda na talaga pala tayo. Mayroon na akong dalagang anak. Siyempre, proud ako sa sarili ko. At kung baga, maraming salamat sa sa suportan nyo. Dahil ayun, naisip ko kung di siguro ako nagsimulang mag-vlog, ay hindi natin kayang mag-arkila sa ganung halaga. Kasi yung arkila nun ay 2K. Siguro kung di ako nagpa-vlog, hindi ko ma-arkila kasi wala tayong pang-arkila sa ganung halaga. Wala naman tayo yung trabaho dito, yung tindahan lang. Kaya yun, maraming salamat sa mga solid viewers. Lahat po, mga sponsor, maraming salamat po sa inyong lahat. At kahit paano, nagagawa ko na yung mga gusto ng anak ko. Siyempre nakakasahod tayo. Kahit kaunti pa lang yung sahod natin, pero napakalaking halaga na yun. Ayun po, muli, hanggang dito na lang yung vlog na to. At maraming salamat po sa inyo lahat. At naging masaya. Okay yung okasyon kagabi. Yung anak ko ay kumbaga, magdalaga mo siya o tumanda na siya, may maaalala siya na ganun, na nakasama siya sa mga okasyon na ganyan sa mga school. Ayun po, bye bye kasi kanila. May sinat na naman.